For today's episode, isa na namang napakasolid na recipe ang lulutuin natin ngayon na siguradong magugustuhan nyo. Dahil magluluto ako ng ginataang taba ng talangka. Kung hindi pa kayo nakakain nito or nakapagluto nito, tapusin nyo ang video hanggang dulo. Siguradong napakasolid nito, kaya tara simulan na natin to mga kasolid. At nagready na ako ng mainit na mantika, manggigisa lang tayo ng bawang, sibuyas at luya. At shoutout nga pala si Ninong Bandoy at si J. Gentoyaga. At eto na nga yung in-order kong taba ng talangka sa TikTok, ang La Castellon Pure Crab Paste. Sobrang napakasolid nito. Purong taba ng talangka talaga to mga solid. Kung gusto nyo nga palang umorder nito, kung sa TikTok kayo nanonood, at i-click nyo naman yung link sa comment section kung sa Facebook kayo nanonood mga kasolid. Dahil sa sobrang napakapuro nito at napakasarap, madali lang maubos to, kaya umorder na kayo mga kasolid. At shoutout nga rin pala si Jimson Kua ng Quezon City. Maraming salamat sa panonood. Sobrang napakabango na tapos maglalagay lang ako ng pamintang durog at halu-haluin. Take note nga pala mga kasolid, pag bumili ka nito, hindi na siya kailangan lutuin, ready to eat na siya. Gusto ko lang kasing kumain ng ginataan, kaya niluto ko sa sagata. At ilalagay ko na yung Coco Mama, yun no. At halu-haluin ko lang ito sa mainang apoy hanggang sa medyo matuyo na siya mga kasolid. At shoutout nga rin pala si Boy Pagaduan ng Nueva Ecija. Yan, pwede na siguro to mga kasolid. Tingnan nyo naman, medyo malapot na siya oh. Tululaway na naman ako habang nag-e-edit. At sasangkapan ko lang ito ng asukal, tapos naglagay ako ng konting asin. At halu-haluin ko lang to hanggang sa tuluyan na siyang magmantika. At shoutout ko rin pala si Kyle ng San Fernando, Pampanga. At dahil luto na, magpi-plating na ako. At kung nakarating ka naman sa part ng bidyong to, maraming salamat. Paki-comment naman kung tagasan ka para malaman ko kung saan nakarating ang bidyong to. Nagmamantika na talaga siya oh. At bubudburan ko lang ito ng pula at berdeng sili. At eto na nga kinilutong ginataang taba ng talangka. Grabe yan, nagmamantika siya mga kasolid oh. Siyempre, titikman na natin to. Basta i-click nyo lang yung yellow basket kung gusto nyo umorder mga kasolid. You know yung part na yun yung gusto ko, yung bubuhusan mo ng mantika tapos imemekos-mekos mo muna. Kain po tayo mga kasolid. Sus Mariosep, kanyama na po. Sobrang napakalasa, napakamalinamnam, grabe. Umorder na kayo nito mga kasolid, nagkakaubusan na. At pag ganito talaga ang ulam, gusto ko yung tuloy-tuloy talaga yung subo, yun no. At kung sa Facebook pa naman nanonood ngayon, i-click mo lang yung link sa comment section. Tapos mapupunta ka sa TikTok account ko at i-click mo lang yung yellow basket para maka-order ka na. At kung nagustuhan mo naman ang episode na to, wag mo naman sanang kalimutang mag-follow, like and share. Maraming salamat. Grabe talaga ang crab paste na to, napakasarap. At itatry ko naman yung galing sa bote. At hindi na kailangan iluto talaga to mga kasolid. Tingnan nyo naman no. Diretso kain na pag umorder kayo nito. Kain po tayo. Sus Mariosep, napakasarap din mga kasolid. Lasang lasa yung talangka. Siguro hanggang dito na lang muna ang episode na to. Iinom muna ako ng Coke. Basta Kapampangan, manyaman.